Welcome sa ating panibagong video. Sa video na to, i-review natin tong Sonoff L2 Lite. Titingnan natin kung anong pagkakaiba nito sa naunang nating ni-review na Sonoff L1 Lite. Ito ay Smart LED Strip. Sa box pa lang, halos wala na silang pinagkaiba. Dahil wala naman talagang pinagkaiba. Bukod lang ayon kay itead na ito ay Bluetooth pairing at iba na yung interface niya sa application ni Link. Buksan natin. Tingnan natin kung ano nilalaman niya. Ito yung LED niya na 5 meter. Kapares ng dati, 50-50 RGB, 5 meter. Ito yung kanyang wifi controller o yung pinakautak niya at remote control. Kunin natin yung remote control ng Sonoff L1 Lite natin. Tingnan natin kung ano pinagkaiba. At halos wala siyang pinagkaiba. Ang pinagkaiba lang, yung sa L1 merong tatak na Sonoff. Dito naman tayo sa kanyang adapter. Tingnan mo na ulit natin box. Meron pa palang laman yun. Nandiyan ang kanyang manual. So yung pinakamalaking manual. English, tsaka Chinese. Kapares ng dati. Okay. Buksan natin itong adapter natin at tingnan natin kung ano ang kanyang specs. Meron tayong 12 volt 2000 milliamps. Ang input nito ay 100 to 240 volt AC. Itong pinili ko ay US o US SIM plat. Ayan, nakalagay sa box. Kapag Europe, yun yung mga bilog. So, yun lang ang laman ng ating box. Wala na. Kumpara rin natin to sa adapter nung L1 Lite natin. So, halos walang pinagkaiba. Parehas na parehas. Hindi ko to ginagamit sa L1 Lite ko kasi yung L1 Lite ko nakakonect sa off-grid solar setup ko. Buksan natin tong ating RGB na LED. Kapares pa rin ng dati. Meron siyang 4 na pin at isasalpak lang natin dito sa kanyang pinaka-controller. Ang controller na to ay 5 to 12 volts lang. Hindi kapares ng L2 Lite na 5 to 24 volts. Salpak natin to dito. At syempre yung adapter natin na 12 volts. Sasaksak lang natin sa outlet at isasaksak natin sa ating controller. Yon. Pero pag magte-testing tayo, may tip pala. Marecommend ako na tanggalin natin sa rolyo kasi malakas mag-init ng LED. Labas lang natin ang paikot. Para hindi mag-init. So nag-testing na ako noon ng ganito, hindi ko inikot-ikot. Ibang RGB. Madaling mapundi. Dahil yung init nila, nakalagay lang sa isang lugar. Nakasulat dito sa box ng L1 5 to 24 volt. Dito sa L2 5 to 12 volt lang. Okay. Ito yung remote ng L1 to. Ito yung remote ng L2. Nandiyan pa yung lock. Ito nga nang gamit natin. Test natin kung gana. Red. Okay, nagana siya. Nagana pa rin. Compatible pa rin yun sa L1. Off. On. Okay. Ngayon, ayon sa manual, bubuksan lang natin i-link up at connect tayo. So, ito yung ating Sonoff. Add. Dito tayo sa Bluetooth pairing. The indicator is blinking correctly. Next. Nagsisearch siya. Ayan o. Nakita nyo na kagad. Connect. Napakabilis. Yun. Nag-blink-blink. Connected. Okay. Palitan natin itong pangalan. Tingnan natin yung kanyang interface. Yung LED strip ko ngayon naka-offline. Buksan natin yan. Yan. Ito yung LED strip natin o yung L1. LED strip ang nilagay kong pangalan. Punta tayo sa L2 o sa L2. Okay, iba nga yung kanyang interface. Hindi pa siya naka-connect sa wifi. Naka-connect lang siya dito via Bluetooth. Okay, pwede siyang connect ng hindi naka-internet. Tama ba? Tanggalin natin yung wifi. Tingnan ko yung wifi ko. Ito yung wifi ko. Nagana pa rin siya. Balik ulit yung wifi ko. Recent. Meron siyang history. Classic.
CCT. Itong CCT na to. Okay. Okay. Tingnan natin yung iba. Nasa palette tayo ngayon. Scene. Ang dami niyang radio. Halimbawa tong rainbow. Meron siyang araw pa sa baba yung rainbow. Click natin yun. Speed. Pwede natin tulinan. Brightness, 100%. Okay. Pwede natin inaan lang. Pero matulin. Dito tayo sa music. Speaker sensitivity. Ito yung magre-react sa naririnig niya. So, meron siyang mic dun sa kanyang controller. Naririnig niya. Nagre-react siya sa tunog. Kahit na anong tunog. Okay. Pwede natin taasan sensitivity. Yun, nawala. Ayan. Okay. Pag nag-adjust tayo, magpe-fade siya. Tapos, ibig sabihin, nag-acknowledge yung kanyang setting. Connect natin. Wi-Fi setting. Tap here to connect Wi-Fi. Okay. Please enter password. Okay. May ko lang yung aking password na the device is changing Wi-Fi now. It may take a few minutes to go online. Please wait. Okay, got it. Yung L1 ko, merong schedule. Ito. Tingnan nyo to. Araw-araw nabubuhay siya ng alas 7:19. Tapos mamamatay ng alas 9. Itong bago natin ngayon, si L2, walang scheduling. Pero meron siyang ganito. Pwede natin timplahin yung R, G, tsaka B. Ang bali to, 255. Okay. Pwede tayo magtimpla ng kulay. So, lahat ng kulay pwede natin gawin sa pagtitimpla ng tatlong kulay na to. Okay. Lahat natin dulo nito. Pwede siya doktungan. Mamaya subukan natin to idoktong dun sa L1 light natin. Kunin natin yung dulo ng L1 light natin, ganito rin. Doktong lang natin siya dun sa pinakadulo. Okay. Okay. Nagpahinga lang ako konti. New firmware available. Open device setting to update it. Update natin. Ito yung current version. Firmware update. Ito sa baba. Update now. Confirm. Tingnan natin kung may magbabago sa pag-update ng kanyang firmware. Tumigil. Tumigil yung ilaw sa upgrading. Latest version. Latest version, okay. Updated na tayo. Tingnan natin. Dito sa kanan niya, merong right arrow. Ayaw gumana. Ay, ayun pala. Okay. Hindi pala siya pipindutin. Siya pala ay i-slide. Okay, schedule, timer. Yun yung hinahanap ko, yung schedule. Wala siyang schedule. Ayun pala. Okay. So, wala naman nagbago. Subukan pala natin to sa ating Google Home Mini. Hey Google, turn the LED to green. Sure, changing the LED to green. Thank you. Not a problem. Turn the LED to white. Sure, changing the LED to white. Thank you. That's what I'm here for. Turn the LED to pink. Sure, changing the LED to pink. Wala nagbago. Pink na ba yun? Turn the LED to blue. Got it. Changing the LED to blue. Thank you. You're welcome. Set the LED to brightness to 10%. Okay, setting two lights brightness to 10%. Thank Sorry, you. It looks like the D1 isn't available right now. Set the LED to music visualizer. Sorry, I don't understand. Okay, hindi niya kaya yung set mode. Set the mode of LED to rainbow. I think you want to change the volume. Is that right? Wrong. Sorry, I don't understand. Okay, turn off the LED to. Alright, turning two lights off. Thank you. No problem. Subukan natin itong idikit doon sa existing natin na L1. Iduduktong ko lang. Ito yung dulo ng L1 natin. Patayin ko ulit. Kakabit lang natin yung LED strip ng L2 natin. So basically gagana siya.
Walang problema sa power supply kasi nasa off-grid solar setup ko to. Malaki ang battery capacity ko. Lalagay lang natin yan dyan, kalat, at i-on natin. So ayan, gumagana siya, kayang-kaya, walang problema. Beautiful. So yun lang, wala namang halos na iba sa kanya kundi yung Bluetooth connection lang. So pwede siyang offline kung hindi stable ang internet natin o kaya ginagamit natin siya sa mga sasakyan na alis sa wifi range natin. Ang problema dito, hanggang 12 volt lang yung module niya. So yung sasakyan o yung solar kapare sa setup ko, yung off-grid solar ay umaabot ng mga hanggang 14 volt, 14.4 volt pag trick yung araw. Sa sasakyan, pag naandar yung makina, yung charger niya, tumataas din niya ng 14.4, 14.5 volt. So, isa yun sa dapat tingnan natin. Pero tingin ko, makakasurvive naman to. Hindi naman porkit sinabing 5 to 12 volt. Eh, hanggang dyan lang siya. Meron pa yung konting tolerance, syempre. Okay, 5 to 12 volt lang siya. 36 watts. Alright. So hanggang dito na lang ang ating review. Maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo itong video na to. Maglalagay ako ng link sa video description kung gusto nyo ng Sonoff L2 Lite. Maraming salamat. Bye.